The one and only, the Flight Encyclopedia, Tanghenyo! Ang buhay ng tao talagang komplikado kung wala kang ikaw ay hindi matino. Ayaw, wala siya sa! Sandali, gumalaw yung postiso ko, natanggal! Bay, tingnan mo ba yung posisyon ni Tanghenyo merong kiki? May tinga. O ito, ba't mo hawakan? Ayoko yan, Tang! Siyempre ako pa rin si DJ Kara na babaeng kung humugot, bumabaon sa'yo. Dito lang siyempre sa station number 1. 90.7 Love Radio, walang hate, puro love lang. In Tagalogs, Mahalin mo yung trabaho mo. pang wala naman. Kasi makukuha mo lahat ng gusto mo pag minahal mo talaga yung katrabaho mo. Oy, okay lang daw magtrabaho, wag mo lang pabayaan ng pag-iinom, sabi. Ay, tama. Naniniwala ako dyan dahil kapag hindi ka nag-inom, habang buhay kang bugok. Hindi ka sasaya sa buhay. Ako ay nahulog. Nahihina ako. Hindi ko na nga kaya ito. Konting-konti na lang. No! Kasama po ang inyong traffic diva and queen of EDSA na ihina sa mga oras na ito. Laika barista pa rin, pero professional pa rin siya kasi naiipit pa naman niya. Kaya pa. Pero totoo, hindi na talaga. Hindi ko na kaya, nahihina ako. Ito na nga eh. Magpapaalam muna ako, kabisyo, at magbabalik po ako. Iihi lang po si Laika Barista dahil kanina pa siya nagpipigil. Let's go! Pansinin mo yung baka. Napatawag dahil may problema. Bakit ikaw lang may problema dito? Ako din! Gusto mo ako sumagot? Oh, ang galing mo. Anong ginawa ko sa'yong masama? Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one. FM radio station. Love Radio. Love lang.